Hello, be. Hello, Bebs. Tusok ka. Maraming salamat sa patusok. Tambay muna tayo lang ang guest ako kay Mesh. Ah, sige, be. Don't worry. Okay, thumbs up. Salamat. Salamat sa pagbisita, Bebs, ha. Yan na may hagda na dyan na, pa. Three million viewers, may love shoutout. Yun. Nakakulap nito na ako. Ah, sige. Pagod ako. Daming trabaho. Oo, may salon pass ko. Likod ko 4 na salon pass. Masarap. Sige lang. Pagod ako. Gano ka? Nandun si Jirelo sa kanilang salon. Salamat, Beb. Salamat, Be, Ruby. Tulog na ako. Kulot. Bahala ka dyan sa buhay. Oh, pahinga ka na. Nag-send ka na ba ng video kay ano? Ibunso. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ko pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Oh, sige. Matagal na panahon nakitang tanong Nandyan siya? may pag-asa ba kung bakit di sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Salamat, Beb. Salamat, Ruby. Ang dapat mahalin. Ay, nagbaba ng bahay si Beb at saka si Ruby. Sa first look, nung una kitang makita sa Facebook, kakaiba pa ang iyong pangalan. Para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin. Laking pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At hindi ka ba baliwalain? Magkasama lang Sige, Beb. Salamat sa patambay, Beb. Ilang araw ka nang hindi Yung dumalaw. Alam mo bang Ginawa ko hinahanap yung extension ko, nilagay ko sa tabi ko kasi baka malubat yung tatlong Ah, sige. Inaalala ko ang mga bawat Mag-off-cam na lang ako kasi Ah, sige, pahinga ka na. Alam ko lang pagod ka. Hindi ko na malaya May sound na ako. ko pala. Ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. tanging pero Hindi ka nag-LS, Ruby. na lamang ba ang Beb, saan oras ka nag-end kanina ng ano? Yung LS. Yung LS mo kanina. limutin ka. Hindi na sa isip ko. natulog na pa. Gabi pa pulawon si Jo, no? Nagtag sa Ilang alipin ko at ikaw pa rin. Diyos na lang po Japon. Isla. Mayroon kayang iPhone na nadagdag. Kwarta, ano tali ba? Di na makagalaw sa kinagagayuan. May musika ko pa. Tunog. Tunog music ko. Oo. Sabi niya mag-vlog yan. Nabot na yan. Nagalas stress niya. Grabe sa pulawon na. Salamat, Beb. Salamat. Nagdara dyan ka lang. Ha? Nagdara dyan. Pinuin ko lang si Bebs.
sa'yo Wala nga ayaw ko mag-bilis. Ano kasi, pinalo kasi yung ano ko, yung pinalo yung ano, mga ninja ko. Panay ko pa sa iyo. Oo nga, grabe. Grabe, inayudahan ko mga last few weeks. At ano, Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lang nasa puso't isip ko. meron tag 20k na papaikot ko lang. Halos 80 bananas na gagamit ko. 100 bananas. sa piling ko pa rin ang baby ko. Oo. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko wala kong ipagdarasal. Dan full pack sa nakapin, sabi niya no, ni Sek. Ni Miss Howie. Beb, supuyan mo na lang si, ano, si Birowi. Ininex kita pin, be. Hindi mo lang isa nakapin. Oh, Mag-ayuda ka pa, ay pa? Pagod ka, di ba? Hindi mo lang siya nakapin. Hindi mo siya nakapin. Hindi ko basta pa kasi mo ko. Aral tulog na rela. Cecil Mix TV, host. Ayan. Oh, Cecil, may grab shoutout sa'yo. TV unang ayuda dito sa ano. Sa video mo po na sutang home. Hindi na ako magbakasyon. Kasi po na lang hindi TV ang ayuda. Huwag mo na dito. Cecil, baba ka ng bahay, Cecil. Hindi mo na bulat na. sayaw. 4 million viewers, may grab shoutout. Pangalawa. Debs TV. Pangalawa. Live and Mars, may grab shoutout host. Yun, may jacket ka na, Navy. Cecil Mix, nagbaba ng bahay. So, click na lang po. Nandiyan pa ba yung nakapin? Click? Bebs, nandiyan ka pa ba, Bebs? Baba ko na lang bahay na ito. Click sa kanya ko. Basta pagkasukulian na lang si Epa Chris Bebs. Baba ko lang bahay niya. Siya nag-ayuda sa iyo, Bebs. Nag-ikot naman dito. Ayun ang binaba ko, ano, Bebs. Kaya pa Christian. Sean and Mitch, the fourth, nagalang shoutout po host. Salamat na. Baba ko lang yung video ko. Sige, Sean. Baba ka ng bahay mo. Ano na yun? Kumikot na yung nakapin. Ayan, Bebs. Isang ikot ka na, Bebs. Hindi kita Next. narinig.
At nag-iwan ako ng makasat. Bell, thank you. Babe, wala lang kaya pag okay na. Thank you po, host. You're welcome, you're welcome. Wala kayo Lagi sa Mars. lalak ko. Cellphone ko talaga. Sobrang pagod Hindi, talaga. Ayos lang. ipakita mo lang sa kanya ay na nasira. Balita ko nasira ang laptop. Kakabili nasira. Ano Ayaw mo nun. Chef Baldado, yun, nagbabalabasi siya. Thank you, babes. Di, bigyan ko pa kita sa host. Yan, sabi ni ano ni Sean and Mitch. Salamat siya nga, salamat. Boss Real Tone, sap, yun know. Ito yung pinakamalakas na ano, na boss natin, no. Na-collab na si ano, si Saito at saka si ano, si Joker. Basta boss, ito hagdan mo sa. Akyat yan dito, boss. Rowis Vlog. Tom Ray John po. Yun, sabi ni Cecil Mix. Yes, sir. Guys, pakidikit na lang yung nakapin natin, guys, ha. Kaya pa Christian, nag-aayuda sa inyo, guys. Salamat. ako ngipin ko nalulog na yung cellphone ko. Tulog na ako. Ito na lang. Masakit ang promise sa totoo. Sige. Pahinga ka na. Nalalaglag cellphone sa mukha ko. Pahinga ka na. Ano sabi ni Boss Rela? Boys. Edit lang muna. Akit ako. Para matapos. Sige. Sige, boss. Banat na dyan.
Babes TV. Siyang dan sukli. Main ba yan? Dala mo sukli na kita mamaya sa main ko. Yan siyang dikit na lang yung main mo kay Babes. Babes. Maraming ano yan. Maraming ayuda yan sa LS niya. Siyang BH. Dalawa na bigay ko sa iyo sis. Babes TV. At nag-iwan ako ng bakas. At bell, thank you. Chef Billy Bahay. Yung 120 na bananas ko, nalagay ko na lahat sa lima kong cellphone. Pero tinatamad lang talaga ako mag-ayun. Sige ka lang, ka lang. Pahinga ka lang, pahinga na. Wala ka din yung kulot. Parang ayaw ko nang gumulang kulot. Ba't walang LS, Miss Chris? Pagod siya, chef, kasi anong Chinese New Year sa kanila. Kaya sobrang Full time siya talaga. pass mo na ako ngayon sa LS na super as in Live Mars, Cecil Mix TV, dan sa'yo po. Cecil, pag-explain na lang si Live ha. Wala akong time. Babes TV, Chef Billy, bahay mo. Chef, baba ng bahay, chef, please, chef. Bibigyan ka na ano yung ayuda niya, ni Babes. Sublian ka niya. Pag-defeat ko yung mango kay Babes TV. Siyang engaged, thank you, sabi ni Babes. Pero hindi kasi ako guys mahilig magbakasyon. Nanonood na ako pero hindi ako mahilig Hmm. Talaga ako mahilig magbakas bala. Kasi mga bakas mo lagas eh. Nilalagay pa sa scam yan. Tatlong araw ng Chinese New Year na day off. Oo nga, nakapagod yan. Trabaho ko. Ayan si Babes, si Chef, nagbaba ng bahay siya, Babes. Sayang di kasi pero. Kakapagod yun eh pa. Kasi sobra. Tapos kayo pa yung magpipinta ng bahay, pipintura. Alam mo ano yung nakakapagod kulot? Yung magmasilya at saka magkaskas ng lumang pinta. Alam mo yun talaga yung nakakapagod. Hindi ano yun. Hindi basta-basta yun. Buti sana kung yun na yung trabaho mo, magpalilinis ka pa buong bahay. Oo. Kapagod yun. Nandun na naman yung mga bulaklak na naman yung binilis na mga bulaklak na pang-orange na pang-display. Ang dami-dami kulutas in promise. Ang dami mga Grabe na pag ano. 50 na pot ba? Namisitira 50 ka na Bakit mo yun? May natulog pa haboy ko. Natulog na ko. Pwede mo na pangaboy mo. Oh. Tutulog Pangaboy ako na. sa kulata. Pagod ako sa sobrang. Kung matulog ka, hindi pipilit ka. Dahil watching Levi, Maris, at nag-iwan ako ng bakas na bell. Thank you to birthday ko sa'yo. Ayan, ano, Levi, ano, suklian mo na lang si Shang, ha? Guys, pasensya na kayo kasi hindi ako makaayuda sa inyo, ha? Don't worry, ano, pag okay na yung mga ninja ko, ayudahan ko kayo. Kayang-kaya ko kayo paikutin. Baka bukas okay naman to. I-relectay ko na lang yung mga ano, yung mga link nyo dito. Siyang bahay nyo po. Siyang, pwede ka magbaba ng bahay. Salamat. Epa, natulog ko na, Epa. Nakukulot sinilagay ko ng cellphone ko kasi Huwag ka na maayuda dyan. buti lang sana kung cellphone mo ano, Malaglag. mabuka ba? Hindi na ikaw. Sura. Ang cellphone mo mabuka. Laim na ako, ikaw pandagdag ako. Gani. Visit ka matulog Pagod na. Kung nag-open yung kabla, tapos nagdag ka na. Anong gagawin mo? Tulog na ako, hindi na ako pag-ulit na visit ka. Basi malubat kung matagdag ko na. Tulogin. Naulat ko na magbalik akong tingo ko. Hindi lang ako mag-gitara. Kanta na da. Hindi ko na ikantay. Paos ko Japon.
Yan po Ang bahay nga ko nga kahit nga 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 sapat na nga. sige. Hindi ako magandang tao. Kanta na daw. Dami. Wakal-wakal na si Kulot ay. Yan po bahay. Live yung nagbabala ng bahay si Sean. Jali po kuya. 5 million viewers. Mega love shoutout. Salamat sa inyo guys ha. Salamat sa pagbisita sa LSD. Mag-mute na ako Kulot kasi baka uungol ako mamaya. Alam Oo, mo sige na, kasi sige na. uungol Sige. talaga ako. Sobrang pagod kasi ako. Alam ko yan, alam ko yan. Basta Ganun tayo sobrang na. pagod ako. Uungol talaga. Okay lang sana kung ungol na ano, no? Ungol lang sarap Pag eh. ungol, Ungol lang. pag ungol na masarap yun. No? Pagod. Iba na yun. Bye. Good night everyone. Visit ka Kulot. Pag ungol na ano, masarap yun. Swabe yun. Ay, Ginoo. Sana wala sa sarapan. Saka na tayo Yes. magkulitan pag hindi na. Sige, sige. Oh. Kaya na. Night. Good night na pa. Sige, si Koy, Cecil Mix, yun. Sean and Mitch, Dan, sabi nila ibe. Yun. Salamat sa patambay nyo dyan guys ha. Anong ungol naman yan? Sabi ni Kuya Kajuti. Wala kuya. Saan ko mamaya sa'yo kuya ang video ng ano ha? Ilang yan ihingi mo kuya? Saan ko mamaya? Wala akong kuya, wala akong singer dito ngayon. Baka gusto mo. Ito hagdan kuya. Pero pagpagod ka, no? Kuya Kajuda, bakit kumanta ka ng ano nga ba yun? Kinakanta ko yung kanina eh. Bababae mo kumanta kuya ka Kajuti. Kuya Kajuti, bababae mo. Ito pala Kuya Kajuti. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Yun. Mali ang magwahalagat ng lubusan. Yun yung Kuya Kajuti. Wala tayong bait na. Wala nang V8. Wala nang V8. Cecil, ang daway sa'yo si Bebs. Bebs TV ticket dan po, sabi ni Cecil. Kuya Kajuti, baba mo yung bahay mo na na papatusok mo. Pipin natin mamaya yan, kuya. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Natatawa nila si Kuya Kajuti. Oh. Tinaamin ko na nami-ibig kita. Nami-ibig kita. Cecil Mix Dance sa Clip Full Pack, sabi ni Bebs. James, nagbala mo ba ng bahay? Ayun, Kuya Kajuti. Kuya Kajuti, magdikitan ka dyan sa kanila. Oh. Magdikit ka kay Bebs dyan, Kuya Kajuti. Nag-i-alas din yan. Bumisita ka minsan sa kanya. Kaya nakita kong isang lalaki
malimutan ang ganyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapadali, ikaw na lang ang katabi. Live Mars. Bebs, dahil sa'yo full pack, sabi ni Live. Salamat sa suklian niyo dyan guys ha. Live bababahay mo sabi ni ni Bebs. Salamat. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Kailangan kasi sa'yo ko. Ayan, nagbabalang bahay sa si Live Bebs. Pero kahit ano, Salamat Bebs, salamat. darating ako sa panglakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo baga pwede sa On the way si Bebs sa'yo, Live. I just want your body, baby, lika na. Di na kong galit, baby, okay ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, Sa likod ako, yun. Sa likod si Kuya Kajote. Ayan. Law. Sa likod ako, yun. Sa likod si Kuya Kajote. Law. Hindi ko napansin ni Kuya. Hmm? Hindi ko napansin yun. Dinig ba? Dinig. Oo, Kuya, dinig. Sige. Wala tayong ngayon? Wala tayong pakanta ngayon, Hindi. B8. Sige, okay lang, Kuya. Ganda naman ang boses mo. Yawn. Banatan mo, Kuya, banatan mo. Tulog na si Rapunzel. Oo. Sobrang pagod din sa kasi Chinese New Year sa kanila. Nagpintura siya eh. O, nagpintura siya. Nasabi ko, pinturahan na yung mukha ng amo. Dahil watching session on Mix TV at nag-iwan ako ng makasot daw. Thank you to bibigay ko sa iyo. Wait mo lang. Yun, sabi ni siya. Salamat siya nga, salamat. Guys, ibababaw muna kayo guys ha. For me, Kuya Kajote. Please patusok naman guys. turning the twilight in, all of my need, I found the one, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. We are just kids when we fell in love, just knowing what it was. I will give you up this time, darling. Just close my hand. Yun, acapella lang tayo ngayon. No problem Kuya. Banatan mo na. Ano ang mga pa-request natin dyan? Parang napapakanta ng mali ang magmahal agad ng lubusan. Well, salamat din sa salamat sa pag-stay niyo dyan. Kailangan ay sabihin mo bitawan yung kinakagat daw. Ngalay na yan. Upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Upang ako'y iyong iwanan. Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pang nililisan? Tugtog.
Tutup tup. Yun. Yun. Banatan mo kuya. Sa'yo ang gabi. Sa'yo ang gabi na to. Yeah, sige, sige. Banat. Banat lang, banat. Kaya hanap lang ng maganda-gandang Oh, merong nakikinig sa ilalim mo. Tagalog karaoke. Yung isang mega love shoutout po sa ilan ba? $3 million yan. 3 million, 3 million. natin dyan. Isang mega love shoutout. Wait lang po. Kami po ay kaming B8. Kasalanan bang maling kang lubusan upang ko iyong iiwanan? Ito sino ba ang totohanan ay siya pa ang iiwan? Ito. Lumayo ang hiling ko lang sa'yo. Kung ika'y bilisan ka, pag wala na, paano ba ang dalangin kung dalangin? Huwag mawala sa iyo, umaasa, diringin. Thank you lang na to. Good evening sa'yo, Kalindi. Salamat sa pagpunta kang Kalindi na. Salamat. Sasayangin ba ang aking kawayan ng iba ay magiging dahilan ang daan ko'y para sa'yo na Salamat na. Salamat guys. ang dating ang pag-ibig sa akin.
Chef Benny Baldado, tansudan sa dating dikit po. Yun, sabi ni Cecil. Salamat, Cecil. Salamat. Pakitusukan na lang ano po, yung api natin po. Pasuyo naman. Sa ano, sa kay co-host si Kuya Kajote. May pa, Dito ka na sa Nescafe Club. may paharang. Oo. Wala nang planong bumalik yung boses ko, Kuya. Love shout out po sa inyong lahat na naandyan. Meron yan. Namiss ko ng balik mga mo ano, inuman. namiss ko ng mga rana dito. Angelique, kamsak lang. Yun. Ikaw nga. Je. Je, Ako na lang muna. halong na din, halong sobra. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may dahilan dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ko at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo hanggang kailan matiis ilihin ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Ano bang gawin na kahirap ibigin sa mawain ang puso sa'yo malaman mo na iniibig kita. Isang mega love shout out dyan sa ating hinaharana si Miss Eva Kristen Trasa. Mega love shout out. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansinhan bawat ngiti mong may dahilan dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko. Ano ang gagawin sa Sa utos utos ng ng damdamin? damdamin. Para bang tayo ika'y hirap ibigin sana'y inawain ang nais ko malaman mo na iniibig kita. Nais ko malaman mo na iniibig kita. Yo, isang magandang gabi po sa inyong lahat at sa mga lahat dyan sa baba. May Ayun, Kuya Kajote, ano? Dinikitan ka ni Cecil Mix TV. Ayun, pabakas na lang po at nang mabalikan ano po. Basta kayo guys kay Kuya Kajote. Pagkatapos yung kumanta Ginagamit lang mabaya sa natin sukyan. yung
Kumakanta kasi si Kuya Kajut, hindi niya magamit yung ano, yung cellphone niya. Salamat, Live Bebs. Bebs, add mo ako sa Facebook. Sobrang pagod kanina, Kuya. Dami kong Oo, trabaho. nakakita ko nga sa Facebook, sa FB niya. Ay, ikaw? Oo, dami trabaho kanina. Mm-mm. Kuya Kajuti, full pack bagong dikit, sabi ni Angelo. Salamat, Jay. Deroy, salamat Deroy. Dahil sa nakapin, sabi ni Deroy. Yes, Roy, sabi ni Julie. Ito, yung isa kong ninja. For the first time, Kendall Against. Yeah. Bigyan ng love. Shout out. Are those your eyes? Is that your smile? Forever. But I never saw you before. Are these your hands? Holding mine. Now I wonder how I could have been so blind. For the first time, I am looking in your eyes. For the first time, seeing through your eyes. I can't believe how much I see. And when you're looking back at me, now I understand what it feels. That is for the first time. Can this be real? Can this be true? Some other person I was this morning, and are you the same in you? It's all so strange. How can it be? All along this love was right in front of me. For the first time, I've been looking in your eyes. For the first time, I'm seeing through your eyes. Can't believe how much I see. And when you're looking back at me, now I understand what it is. Love is for the first time. Such a long time ago, I heard you were
For the first time, I am looking for the first time. I can't believe how much I see, and when you're looking back at me, now I understand what love is. Love is for the first time. At yan na po ang ating isang ninja for the first time. Yun. Salamat kuya, salamat sa pakanta. Sige. Okay lang. Salamat sa suklian yun dyan Tayo na guys lang ha. munang- Salamat sa suklian yun. Tayo na lang muna magbubulungan. Oo, more pa kuya. Maganda na yung boses mo kuya, bumalik na no? Okay na, medyo Sa akin nakakapla na. parang, ewan yung kailan ko ako sa akin. Walwal kasi lang walwal dito. Mm-mm. Jella dan sa'yo po, so padikit din po. Cecil, dan si Jella sa'yo ha. Dan sila ibig sa'yo, Jella. Guys, pakisuyo naman sa lakapin natin ha. Salamat. Nabawi ako sa inyo pag okay lang yung alagad ko, guys. Babes, Angeli Dan. Dan si Babes sa'yo, Jella. Mga Tagalog songs mo, kuya. Meron ka ba? For the first time I see you. And I'm looking back at me. For a million viewers, mega love shoutout. Antayin lang natin si Kuya Kanjuti, guys, ha? Maraming kantahan yan. Siya lagi, sumasalo ng kanta ko. Babes, ando ko si Jelle sa. Dan sa nakapin, Angeli, sabi ni Livy Marsh. Salamat guys ha, salamat sa patusok sa sa friend ng napin. Nagsusukli naman si Jella sa inyo guys. Yan yung pinakamaganda dito, no? Kasi pag LS ko, wala akong ayuda. Pero pag hindi ko LS, halos lahat na pinupuntahan ko, naayudahan ko. Okay din ba yun, di ba? Ganda ng setup. Nalaglag pala si Kuya Ka-Duty. Kuya, may gagana. Pag nasa LS ko, wala akong ayuda. Kasi pinalo na. Pero pag nasa LS ako ng iba, halos lahat, naayudahan ko. Angeli Ora, Dana po, yun. Dana si Cecil sa'yo, Jay. Ligo challenge full pack. Anong challenge yan, Ay, kaya pala yan, Giset.
Cecil ata. Kuya, may nagdala dyan, kuya. Jelay, Ora, bahay, sabi ni Bebs. Bebs, nung nakapin, Bebs, kay ano na, kay Jelay na, Bebs. Berowi, salamat, salamat. Ilang LS na ako na, no? Na hindi ako nakakaayuda sa LS ko. Kasi lang, lagi ako, nakaayuda sa, sa mga LS ng, ng kaibigan natin, mga kaibigan natin. Kaya pagdating sa LS ko, wala na. Hinalo na lang yung mga ninja ko. Tamsak po sa iyo, host, sabi ni Cecil. Salamat, Cecil, salamat. Dikit, babalang bahay dyan na sila. Ko lang to, i-reply ko lang to yung alam niyo guys, pag hindi ako nakapang-ayuda sa LS ko, nire-reply ko yun at saka kinukuha ko yung link ng mga, gusto mo pa-ayuda. Binabalikan ko talaga. Para hindi kasi masayang yung effort ng bumibisita sa LS natin. 5 million viewers, mega love shoutout. Jalay Dan Sukli, full pack, sabi ni Babes. Salamat, Babes. Nagsusukli din yan si Je. Isa yan sa mga tumutulong sa akin nung start ako mag-YT. Salamat mo, Jelay, sabi ni Cecil Wicks. Live ganda ng view po, full pack sa'yo, sabi ni Jelay. Nakapin po sa bahay ko guys. Kay Jelay yan yung nasa pin. Yung pinin ko kay Jelay yan guys. Kasi kanina sa akin nagbabaga ka. Lalak ng dilami naging dala-dala. Sit ka pa kasama kung bata ka. Hindi ka magdududa, walang bata-bata. Salamat, Je. Tulog na si Kuya ka-duty. Oo, wala na siya. Hindi na siya babahay ulit. Hindi na si Kuya ka-duty bumalik. Baka nawawala yung internet niya. Babe, salamat. Thank you, Je. Ikaw na pala
ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Sige, babes. See you tomorrow. Sabi na lang, Salamat, babes. Good night. Ingat dyan, ingat. okay lang. Iwan ko din to mamaya-maya. Kasi antok mo daw. Parang antok na din kasi ako. Babes, baba mo muna. Bahay mo ulit. Kausap Baba mo muna. Ayan na, nagbaba na si babes bahay. Salamat, babes. Ja, salamat, Ja. sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humiling ako kay Bathala. Sana ay hindi masyadong haba. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Naka'y tagal ko rin binubuo. Naka'y tagal ko rin Masanit, nandun masaktan, kahit di mo alam. Subukan muli at pagbigyan ang ating Ja, like aura, thank you ka. Sabi ni Debs. Ayun, dito lang si Kuya. Sorry, Kuya, sorry. Tapos Hindi kita namamalayan, Kuya. Sound check. Ayun, bumalik si Kuya. Ay, Nahulog. mga Tagalog songs mo, Kuya, meron ka dyan. Sige. Banat. Matutulog ako dito, Kuya, ha? Walang tulog ka. Welcome, babes. On the way ulit sa'yo, sabi ni Je. Isang gandang umaga. Laibi, dikit ulit, sabi ni Angeli. Laibi, nandyan ka ba, Laibi? Kahantahan tayo ni Kuya Ka-Duty. Yeah. From Father and Son. Thank you, Kuya. Thank you, Kuya. Oras na naman ng aking paglayo, o kay tamis na pag-ibig, hanapin ko, higpit ng yakap mo, lambing at titig mo, ang init mong mga halik ay nasa labi ko. O mamimiss kita, o aking sinta, mahirap man ito tanggapin, ngunit ako ay alis na. O mamimiss kita, mahal ko kita, huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Nasa puso't isip ko ang mga alaala mo. Nalulungkot, nasasaktan lagi itong damdamin ko. Ngunit ako ay masaya sa idinulot mo. Wagas na pag-ibig, unang hanggang sa
sa dulo ng mundo. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirapan ito tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Mga pusong lutaan, ang di ko maipagkan. Nalulungkot ako dahil ika'y aking iiwan. Okay sayang pagsasama, puno ng kulay at sigla. Di ko maiwaglit sa isip ko ang kagandahan mo. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man ito ang tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. From Father and Son. Ito po ang inyong kaibigan, bago pa lang sa iyong buhay. Magaling po sa ating host. So, along with sa kabo, ang ating isang co-host, sa magpapakis ng klasa. Kaya na nasa baba dyan, isang magaling po sa inyo. Hindi ko lang alam kung ilan kayo, pero shout out. O aking sinta, mahirap man ito tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Song brought to you by Santasang Ating Barang. Inumin mo at alis ang antok mo. Yeah. Kumusta naman sila dyan, Sir Kulot? Okay na kuya. Dito pa naman sila. Walang aalis at tayo'y babanat. Request ni Angeli sa'yo, kuya, perfect. I'm not a perfect. Yun ba yun? Anong perfect yun, Je? 6 million views, may shoutout. Anong perfect yun, Je? Wait lang kuya, siya lang. Perfect. Simple plan. Ed Sheeran, perfect. Ed Sheeran, perfect. Ed Sheeran, perfect.
Song requested by Ma'am Angelique. I found a love for me, burning to spread writing and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were with someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling. Just kiss me slow. Your heart is so I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you within my arms. Barefoot it was. Listen to what I would say when you said you love me. I was surrounded by breath, but you heard it. You tonight. May jacket ko na ba? May jacket ko. Well, I found a woman Gusto lang ako natulog ka na, sabi ng gila. stronger than anyone I know. She says her dreams are filled with someday I'll save her home. I found a love to get more than just my secrets. To get love, to get you on her own. It's making me feel in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold on, see my girl in your mind. I see like you do. Your eyes, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot in the grass, listen to what it said when I saw you in the dress, looking so beautiful. I don't be so good when you look For all school life, and for my whole school. Song requested Salamat by po. Ma'am Angelique. Salamat dyan. Akit ka, ano? Dyan. For all. Bakit dito ka? Ayun, ako na, ano? Ako na, Listening to our favorite song, I hate that I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. You're so kissing. So yun, pasensya na po sa medyo pasensya sa Salamat kuya. Salamat sa ano. from WRR. Salamat sa pa-jamming mo kuya dito ha. Salamat Yaw. sa pagsalo ng ano ng boses natin dito. This is a Starbucks cup. Tayo na lang muna. Banatan mo kuya. Kahit ano, maganda kang ano, hindi malakas. Starbucks cup. Tayo na lang muna. Maganda sa boses pag hindi malakas yung kanta. I found a girl, beautiful and sweet. For all still vlog, Kamsak Melhos. Hello po. Hello, Jer.
So yun, request lang po kayo sa pabulong namin kanta. 5 million views, mga love shoutout. Isang mega love shoutout, 5 million viewers. Salamat po sa inyong patambay kay Sir Colot. Thank you po. At salamat po sa inyong pagtsatsaga sa aking awitin. Magkano bang Kung inyong V8? ka-duty. Plano mo ba kuya Ano? bumili ng V8? Ano kasi yun, nasa siguro mga all set na 1.2 hanggang 1.6. Ay, okay. Oh. Tapos ay plus sound system pa. Ayaw pala no, meron pala yun, oh. Oo. Maganda na talaga pag mag-recording. Kanta-kanta. Oo. Oo, may boses ka sa kuya. Kailangan mo yun. Kailangan mo talaga na ano na sayang din kasi. Sayang ang talent. Ila-live stream ko na lang yung channel ko. Oo, maganda yun. Piniplay din kita kasi. Piniplay kita. Ano din kasi mag-vlog lang mag-vlog. Oo. Kailangan mong gumala ng gumala. Ay wala namang. Kaya ako nga Mahirap sabi ko, gumala ngayon. pag molly na ako, sabi ko baka minsan na lang ako mag-LS. Jamming na lang. Oo. Set na lang siguro every Sunday, ganun. Set na lang. Once a Nakapagod week. din kasi kuya. Nakapagod pag ano, pag lagi nag-LS. Ihahataw ko lang din yun sa akin kasi 5:20 na. So kalahati pa. 5 yung bahay mo. Yun lang yun. Tapos i-work yung WH. And pag okay na, yun, gora na, live stream. At least ano, at least mabuti nga ano, early tayo ano ng live stream. Nagpakilala lang tayo sa YouTube. Kumusta si Bunso? Ayun. Hindi nagparamdam eh. Nag-ano yun kahapon, nag-live. Brother Vicky Chan, hi. Tapos may Hello. umakyat sa kanya yung ano, yung singer ni Animo ka, Osol. Lupit. Gandang boses yun. Hindi pinansin yung Bohemian Rhapsody ko. Hindi sila. Na-request. Hindi napansin. Nag-request ako Bohemian Rhapsody. Is this Hindi the real life? napansin. Is this just fantasy? Caught in a landslide. No escape from reality. Sino kumanta niyan, kuya? Open your eyes. Freddie Murphy. Murphy. Si Fred Mercury. Look up to the skies and see. I'm just a poor boy. I need no sympathy. Easy come, easy go. Little high, little low. Anywhere the wind blows doesn't really matters to me. Mama, just kill the man. Lagyan natin ang sounds. Sige, kuya, sige. Hanapin natin. Queen pala to, Queen. Si Freddie Mercury.
Si Mercury ang pangalan mo. Ito. Is this just fantasy? But it lies like no escape from reality. Open your and see. Pataas ka. Yan na. Mama, just kill the man. Put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. But now I'm trying to throw it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on. As if nothing's really matters. Too late, my time has come. Since shivered down my spine, God is aching all the time. Goodbye, everybody, I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama, I don't wanna die. I sometimes I've never been born. Pero malapit yung boses ng singer sa hapon. I see a little silhouette, a man's terrible, terrible. He would dig up on the back, terrible and likely, terrible and likely. Quiet kasi sa quiet. Dapat marami ka sa alam.
really matters. Anyone can see. Nothing really matters. Nothing really matters to me. Yun, babawi na lang ako pag may B8 na. Ganda ko yan ang kanta ng parang musical. Oo, malupit kasi ito eh. Maganda to pagka may sound system talaga. Oo, ganda. Mga Tagalog kuya, baka meron ko dyan. Sige. Tagalog song. Lazada Tutu Free Shipping Festival from Feb. Song by Freddy Aguilar. Yun, ganda yun kuya. Ganda. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakahaos din. Mga gabi patanglaw ay dinadaan sa awitin. Nalulungkot ang damdamin. Naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na di nangyaring kahit na malayo tayo, parating kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Alalim na itong gabi, 12:34. Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita,
lamig ay di madarama. Panaginip ko laging ikaw, sinta. Kahit na yari mata, kahit na malayo kay parating kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin, makakaraos din. Kumusta ka, aking mahal? Kumusta ka, aking mahal? By Fred Aguilar. 5 million viewers, mega love shoutout. Salamat Cecil. Salamat Cecil, Beb. Salamat Salamat sa pagsayo dyan. Salamat din sa kay Kuya Kajuti sa pakanta niya sa atin dito. More pa kuya. Oh, more pa kuya. Parang ano nga kuya parang matutulog ako dito sa sa kanta mo. Yung mga Freddy Aguilar at saka Renz Villano. Ayun, alam mo yung kanta kuya na Tagalog na laging patugtog ni Lito Randy. Ano nga yun? Excuse me. Nakalimutan ko yung Tagalog na paborito niya ni Randy, Lito Randy. Yung isang linggo ko nang kinakanta. Oo. Ano nga yun? Ano nga ba yun? Ikaw ang dahilan. Pagkat ikaw ang laman. Ay, oo. Ganda yun, Sige. Salamat kuya, salamat. 5 million viewers, mega love shoutout. Keep safe sa lahat dyan guys ha. Keep safe kayo kung saan man yung sulok sa mundo. Salamat. Good night sa mga tulog na. Lalim na itong gabi. Ito ba yun? Okay yan, okay. Bakit ba pag ika'y nakikita sa akin, kumahal ka ba? Pag nasilayan ko ang ganda puso ko
minsan kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang minsan, hindi ikaw lagi. Ikaw ko, ikaw ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ko makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ang para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ko makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Naging shout out sa inyong lahat na nakatambay dyan. Salamat po ng maraming sa inyong pagtambay sa LFC Circular. Salamat kuya. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ko makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ko makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw. So yun, magandang umaga po sa inyo lahat. Hanggang dito po ang aming bahagi. Salamat po ng maraming salamat. Thank you kuya. Maganda yung kuya, yung complete package kasi yung binibigay mo kuya. Matapos pag tapos mo kumanta may commercial. Complete package kasi yung binibigay mo kuya. Webs TV. Tawa siya. Hindi nagkakwentuhan kami ni Webs dito. May 10 beses na siya kasi na good night eh. Pero andito pa rin. Good morning. May utang ba ako dyan? Wala kuya. Ang utang mo kuya, no? Sige. Magkikinig kami ng kanta mo, mga Tagalog songs. Pampatulog kaya, pampatulog. Ganda kasi. 5%. 5% Parang na dinuduyan lang may
Sige lang kuya, hanggang malubat kuya. Inubo ako bigla. Nahanap lang ako ng isang Tagalog na panghuling intro. Outro. Outro natin. Outro. Banat kuya, banat na. Ano ba magandang outro? Ito, OBL kasi kung mawawala ka. Yun. 6 million viewers, mega love shoutout. Nakikinig na lang tayo sa kanta ni Kuya Kajuti. So yun, magandang umaga po sa inyong lahat. At ito na po yung ating outro song. Tayo po ay magpapaalam na sa ere. We will be signing off. Oo. Kung mawawala ka by OBL kasi song by Kajuti TV. Requested by Sir Long Escalade. Sige sa service na And nag-shout out sa ating ilang million viewers dyan. Kung mawawala ka sa piling ko, hindi ito matatanggap ng puso ko. Lahat ng pangarap ay biglang maglalaho, mawawalan isa-isa ang mabuhay sa mundo. Kung masama ang naging lamang ito, sana ako ay bisigyan. At sa aking pag-isip, ako'y iyong yakapin. At sabihin mo ako'y mahalin. Hindi ko makakaya harapin ang bukas ng mag-iisa. Kung ako'y iiwan mo, paano na tayo? Sayang ang pangako sa isa't isa. Kung mawawala ka, time now is 12:49, almost 1 o'clock in the morning. Mega love shout out to everyone. Kung mawawala ka, hindi
Harapin ang bukas ng nag-iisa. Kung ako'y iiwan mo, paano na tayo? Sayang ang pangako sa isa't isa. Kung mawala ka, ang awitin ay inihahandog natin sa isa natin co-host, si Myra Poncel, Miss Eva Chris Entrasa. Yo. Yun, no? Thank you, kuya. Thank you, kuya. So, yun. Salamat po ng maraming sa inyong patambay sa mga nasa ibaba dyan. Ayan, huwag po kayo Good night, madadala everyone. sa Good amin. night. Huwag po kayo madadala sa aming awitin, pabulong-bulong lang. At pag Bawi kami na ay tayo next nagka-PA, time. pag kami ay nagka-PA, kami ay babawi na lang. Oo, yun. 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 Banata natin ang banata. So, Kuya, good night, kuya. okay. Sige. Ingat dyan. Isasend ko mamaya yung yung video, ah. Sige, salamat. Sige, kuya. Ingat dyan, kuya. Ingat dyan. Ingat kayo ng family mo. Okay. Bisita Yung na lang ano ako pala? sa group chat natin. Yung Bisita prem. ko na lang. Yung prem ko pala. Sige. No problem. No problem. 2:30 bukas. Anniversary. Sige. Sige, no problem. Baka bumalik na yung alagad ko bukas. Tusukan ko yan. Sige. Salamat. Good night, kuya. Good night. Salamat sa lahat. Okay, ako bababa na. Bye-bye. Good night, guys. Iwan ko lang to, guys, ha. Iwan ko lang nakabukas to.